Ayan yung, magkano pamasahe? 1642. 1640 yung pamasahe namin yung dalawa. DLTV kami, din namin naabutan yung super lines. Ayan po mga kaparangis, yung bali nag-prepare na kami ng mga gamit. At yun, time check natin 2:54. At tumawag ako kanina dun sa Paytex. Yun nga, may biyahe sila, bali sasakay muna kami ng ordinary biyaheng Balatan, tapos dun sa Paytex. Tapos ibababa kami dun sa may turbina kasi yung aircon galing sa Cubao. Yan. Alas 5. Lahat naman. Power bank, andyan na. Ang preparation. Hati-hatid kami ng e-bike. Kami sa e-bike. Anong tabi mo? Yan. Dito na yung gamit namin. Dami kong bit-bit. Let's go! At yun, siyempre, maraming salamat sa mga naka-ano namin dito live habang may signal pa. Hindi ko alam pagdating dun kung magawa natin ng paraan yung ano dun, di ba ma? Oo, kasi yun ang kuryente. Siyempre, salamat sa tinuloy namin sa mga kapatid niya. Oo, siyempre. Yun. At buti may mga natutuluyan. Kasi kung wala, mangungupahan. Sa'yo ata ito ma? Hindi. Ay hindi, kaya ano pala hindi. Ayan, let's go na! Binabagipang ko. At yun, see you December. Balik pa kami December. Ay, di ko naman pala yan. Ayun, ang ipang babiyan. Alin? Ayun. Ito. Ba't lang yan. Hindi Kaya na ito? yung gamot eh. Ha? Hindi na yung gamot lang. Hindi talagang mamibit-bit yung iba. Let's go! Wala na, naiwan. Ano ma? Ano? Sabi mo? Wala. Nag-iipon daw siya ng 68,000 bibili ng ganti. Daming lagay din oh, yung mga gamit namin. May patwit-twit ka pa. Twit-twit! At di na kami nakapag-prepare ng baon kasi biglaan tumawag pa kami dun sa Paytex bago umalis. Dapat nga kanina pa. Papa, bakit nagagalaw yung number ng battery? Siyempre, tumatakbo tayo kung magagalaw yan. Sana maabutan natin yung biyahe ng Balatan. Pag hindi, magnanabwa tayo. Walang no choice. Walang no choice. Wala na nyo, no choice pa. Dito yung ano. Walang GG! nag-ano. Ay, kasi, ano mo? Paalis na. Palabas na kami. Bye-bye, Tansa. See you next See year. you next year. Hindi pa see you next year. Next year kasi meron tayo Sa bagay. Dami pang ano dito, mga bakanting lote. Bob,
rito. Bilong-bilo pa yung yan. Dito nagpa-practice pa ikot-ikot. Ngayon, dami ng tao. 2015 no? Pupunta tayo dito. Dito kami nag-ano, ikot-ikot ng sasakyan. Punta ko tayo sa Ayos na talaga yun. Oo nga. Nung isang araw may ano, may kamuti na driver nung Fortuner na tayo. Pinangkingan kami. Maula eh. Oo. Pakurba-kurba. Kurba na. Sa nauna sa kanya, hinahaya. Oo. Mamadali sa buhay. Makalasing. Ang gulo. Hindi, nung isang ano, Yung unang bili na. Sabado, anong bili namin lamang mo? Tumuro pa. Mamadali sa buhay. Kaya makapunta tayo dito. Kaya nag-away dito. Oo, dati ito, daming bahay dito. Kaya sobrang kasi Dito pa dati yung bahay dyan sa gilid na yan. Eh, poste na yan, mga bahay Oo, pa mga yan. bahay yan sa poste na yan. Ano lang yun eh, natural. Tapos pagbalik namin nung itong taon na, kailan ba yun tayo yung ano? Nung nakita natin na widening na. After 10 years na. Dahil yung ibang mga bahay dyan, mga bago na yan. Kasi dati dito yung mga bahay. Yan yung mga nasa likod. Sila yung natin natira. Saan kaya nadala yun? Ano? Yung mga nasa harap na yun. Relocation. Ha? Nasa relocation. Hindi, bayad lang. Usog lang yun kung may lupa kasi. Pero Ah. kung inaabot, Wala na. wala. Uy, ako. Kawawa yung mga negosyo, no? Tapos na ano, Iba kasi dyan marami ang copyrights lang yan. Oo. Wala. Ang nila sarili nila. Sarili na pa rin. Sabi nga, kapag ano daw, widening, kung maititulo ka, o kaya yung bahay mo mayroong building permit, babayaran. Oo. Pero pag wala, libre lang. Oo, eh. Sa Ibig government sabihin yan. Oo. sa'yo. Di kahit sa'yo yung lupa, me. Ibig sabihin, Pero yung bahay, wala, alam mo, bahay mo, bato, malaki. Wala kang building permit, wala rin pala. Oo, wala din. Ibig sabihin, nice water. Oo. Wala ka pa rin, ano, wala kang habol. Oo. Dito na sa Dampa, puro lang rights yun. Oo. Marami yan ang rights na. Kahit din doon. Kahit din doon sa ano, sa Camesa. Oo. Wala silang buwan. Kaya nagkaroon ng mga opportunity na ano, magnegosyo naman. Yung nasa likod ng bahay nung nasa unahan dati. Diba? Sila naman nung nagkaroon ng negosyo. Kasi dito, alas maubos yung mga isang bahay. Oo, dati doon lang Oo. ito. Pero ba't nandyan lang? Dito sa kabila, hindi. Magkano pa din yung sa kabila? No? Wala pang budget yan. Oo, ito dito. Dati pa rin to eh. Dati pa rin. Oo. Usog din yan. Wala sila patakot ko eh. DPWH kasi may hawak yan. Oo. Saan gagawa ng City Hall dito kuya? Yun. Sa hanggang naman yun. Ano mismo sa inyo, malapit sa inyo? Di malapit. Hindi, maganda kasi mga ano, hindi dahil maliit na lupa. Negosyo talaga. Maganda doon pag yun na dinayos yun. City Hall, tapos pwede mo ipagkayod to doon. Oo. Kasi may mga pupunta yan. Kasi, Hindi sa kabilang subdivision kung iba yung bawal cycle doon. oo, kasi ano, tahimik to eh. Pero dito ang pagkayod-kayod. Sa bato nga, ganito yung pang, ano na doon. Naluma na yung padjak doon. Wala na. E-bike na. Pero mas mura yun kaysa dito. 30 lang yun kuya, yung parang padjak lang. Oo. Yung itim na may... May pedal. May pedal siya. 30 lang daw. Nakakarating din yun ng ano, Eriga. Oo. Kasi aba pa lang nagpipedal din, parang may dinamo. Oo, nagkakaroon. Nagkakarga. Pag sinagaan mo ng pedal, nagkakarga rin siya. Sa Quatro Grabe yan. Di ba may ganyan din dyan? May bike. Oo.
30 yan, 20. Kailangan. Ano yan sa akin mo? Oo, in-offer. Yung sabi niya, 20. Kinargan nga namin ng simento kaya. 4 na simento tapos nakasakay pa ako. Yun ang naalala ko kung buhay pa si tatay. Yun ang maganda pang tinda niya ng balot eh. Kasi matanda na eh. Hindi na siya magpipidal. Dati nagpipidal pa siya. Hindi niya naabutan yung mga ganun na dun sa pahon, tulak si tatay mag-isa. Lalo na nung matanda na talaga. Oo, wala, di na kaya. Hanggang namatay, nagtinda ng balot. Hanggang sa huling hininga. Malapit na kami sa SM. Gio. Ilang araw yung power bank na yun, ano mo? Yan. Si Vincent darating. Pag ano kuya, mag-order kami nung sit-up, ikaw pumilit. Pwede naman siguro ni-address mo na lang dun eh. Oo. Pakontak ko, mag-chat kami. Pag magpapa-order na ako. Kahit lumabas na yung kuryente, magpapano ko na. Para makabawas-bawas sa bayaran ng kuryente. Nagmamalun. Ano? Kaso parang mahina kaya ito sa ano, sa ahon. Pangano lang yan, pang tatlo lang. Oo. Masikap daw sa loob yan eh. Susopi. Pwede yan, biyang dikon. Yan, bitik. Maluwag pa din. Dami pa naman dyan ba? Sana mahabol yung ano. Mahabol yung bus. Parang alanganin mo ah. Ano sila? Ayun, salamat sa pagdating sa amin. Asawa niya, kapatid ng Ate Ria. Napakalaking tulong talaga nung sa kanila, no? Oo. Kasi Pero ano yun, talagang Oo. pinag-ipunan talaga ayun, kasyon o ano, may nulugan. Hulugan pa din. Hulugan? Pero sobrang laki yung tulong. Oo nga. Kasi kung lalabas, mag-aarkila, magkano. Mayroon kasi dito kung mga emergency kasi. Doon makakaalis ka agad. Anak po kami ng bus. Aircon yung nasakyan namin. Lahat naman dito aircon, magunang Pitex. Kaso traffic, sana abutan namin yung Balatan. Parang di natin mabutan yung Balatan. Anong oras na? Parang nakaalis naman.
LRT? Lagi traffic. Nasa ano pa rin kami? 3-4 days. Dapat pumasok ka ng ano? Rides ano? Sa expressway, ano na, tumatabil siya. Wala kayo. Malapit pa ko. Kala ba? Alam mo kung walang taon na ako din nakakabigam ng ano? Kala ba? Taon na. Ako nakatry. Nung painante pa ako, lagi kami. Ay ano? Ano yun? Ayun. Anong klase? Talaba lang ba yun? Ano yun, bibig? Malaki. Iniihaw din yan. Yung bibig na yan, ihaw. Sarap yan. Puso. Talaba. Yung mga talaba. Sarap. Nung painante pa ako, pag pumiyay namin Pangasinan. Tapos gagaraya kami yan sa ano, Gawin ng kalsada. Diba, Pampanga na. Kasi kami yan ng ano, ng talaba. Ihaw lang kami yan. Sarap. Suka. 2010. Tawagan mo na lang. Tawagan mo. Yung number. Kung nakaalis na. Tawagan mo, baka makapunta. Bicol? Oo. Dali mo dito sa ito. Sabi ko, ano tawagan mo eh. Taas ka, taas.
po, sige po. Ayan yung magkano pamasahe? 1640 yung pamasahe namin dalawa. DLTV kami din namin naabutan yung super lines. Ha? 1640 yung pamasahe namin. Bali, ilan yung ano natin? 1640. Pamura. Napamura, no? 20%. Oo, kasi yung alas 7 po, naka-discount kami. Mayroon sanang alas 5, kaso yung alas 5, bandang dulo na kami, kaso hindi kami pwede sa dulo kasi si misis nga matatagtag. Kaya doon na lang kami sa doon na lang kami sa alas 7 para doon kami sa gitna. Tapos yung oras natin 4:40. Dito muna kami sa PTEX. Yan, pupunta na kami sa Gate 4. Gate 4, ma? Ha? Pupunta na kami dun sa ano. Hanap muna kami ng makainan ni Ami. Ayun po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Ma, siyempre, maraming salamat. Yun. Thank you po. Ayan, bye-bye. See you po sa Bicol. Bye.